Hi guys! Hello everyone, mga sisi, mga kamay. So, ikaw, sisi, ready ka na ba malaman ang isa sa mga skincare na paborito ko na ginagamit ko? At sa mga dati na nag-comment kung ano ang skincare ko, eto na po siya. So, stay tuned! I-share ko na po yung skincare ko. Hello mga kamay! Hello mga sisi! Kumusta po kayong lahat? So finally, eto na po ako. Nandito na po ako sa bahay at nagawan ko ng paraan na makapagbigay naman ako sa inyo ng something na vlog. So ngayon I think it's 9 in the evening and mag-skincare haul tayo and first impression ko about dito sa skincare na ginagamit ko at gusto kong i-share sa inyo. So, in the past, mga comments, dati, meron nag-comment doon na i-share ko naman kung ano daw yung skincare ko. So, eto na yung skincare. Isa sa mga skincare na ginagamit ko. Although, hindi lahat ipapakita ko, but isa ito sa favorite ko na skincare ko. So, pasensya na, madilim yung quality ng aking vlog, I think. Kasi kahit ako parang nadidiliman. Yung ilaw namin ay dim light siya. And nandito ako sa same vlog spot pa rin. Pero dati, andito ako naka-face in the other side. But ngayon, nandito ako sa in the other side. Kasi ito, di ba napansin nyo, dapat doon yung hagdan, yun yung nasa likod ko. But anyway, please don't mind that. Importante, yung skincare. So I hope all of you, everyone, have a nice day. So good evening, good morning, good afternoon. Wherever you are, I'm greeting you a hello and make a shout out to you and to each one of you who watching this vlog. So, kumusta po kayong lahat? Ako po ay pagod. Pagod po ako kasi from 8 to 7:30 in the evening, ako ay nasa shop. So, yun. So, actually, matagal na po ito sa akin. Tingnan mo, guray-guray na nga. Guray-guray na yung pagkalagayan niya. Kasi ngayon lang po ako nagkaroon ng time para i-vlog ito. So, ginawa ko talaga siya ng paraan kasi gusto-gusto ko na siyang gamitin kaso hindi ko nga talaga siya magamit kasi nga nangihinayang ako, gusto ko nga siya i-vlog so hindi ko nga siya ginamit. Nagtiis ako, I think 2 weeks kung ito nakatenga diyan sa gilid kasi nga wala akong time na mag-vlog ng ganito. Eh ayaw ko naman na i-vlog ko ito doon sa tindahan ko kasi masyadong maingay, may manok, o diba? Pasensya na po doon sa mahaba ko na intro, napakwento na po kasi na-miss ko kayo. So, anyway, eto na yung item na skincare na papagkita ko sa inyo. So, punit-punit na siya. So, ayan, ito po siya. Tapos, ito, iisa-isahin natin yan. Tapos, ito, naamoy ko na ang bango. Tapos, ito. So, 4 pieces lang siya. And of course, ito yung resibo. Binili ko po siya sa Watson. Ayan. Buti na lang hindi na itapon ni mama yung resibo ko. So, ayan na. Ito na mga sisi at mga kamay sa mga nag-aantay dyan ng skincare. Ito na ang aking skincare. So, isa-isahin ko. Ready ka na ba? So, ayan. Number 1. Ito. Papakita ko sa inyo. So, ayan. Bango. Kahit nakasealed siya, naamoy ko pa rin yung halumulak niya. Hindi ko alam kung bakit. Or maybe talaga sanay na ako sa amoy niya. Kasi ito nga yung ginagamit ko. So, ito siya. Ito po ay GT Brightening C+ with Glutathione Hydra White Body Serum Breathable Formula Lotion. So, lotion ko ito, pero tinatawag nilang Hydra White Body Serum. Kasi yung laman po nito ay parang serum.
Tapos, hypoallergenic and dermatologically tested, 4 times whitening action, o diba? And for all type of skin. And the best thing na nagustuhan ko dito ay SPF 20. So, 24 hours moisturizer, Hydra Flask technology. And 400 ml po yung ganito kalaki. And nandito sa likod niya nakalagay yung mga anik-anik na ingredients, water, glycerin, propylene, glycol, isopropyl, and etc. So, yun, shortcut ko na lang. Tapos, manufactured and distributed by GT Cosmetics Manufacturing Corporation. Locally made from Philippines. So, yun. Hindi po ito sponsored ha. Gusto ko lang i-share sa inyo. So, ito po siya. Nakasealed po siya. Ayan, nakasealed. Kabilaan niya, wala naman nakasulat. Ayan, ayan. So, napakaganda ng kulay niya. Orange! Ayan. O, diba? Ayan siya. So, yun lang. Yung mga nakalagay dito ay enriched with glutathione, vitamin C, and tangerine peel extract that keeps and luminous and glowing by improving the skin cells structure. So, with intense moisturizer looking active ingredients that penetrates deeply with the skin for skin problems like dark spot, dryness, sensitivity, flakiness, and for tired and dull skin. With breathable formula, non-sticky, very light, and allows oxygen in air to deeply penetrate the skin to keep it supple, radiant, and recharged. So, I agree. So, ayan po siya. So, buksan natin. Buksan natin siya. Dilim talaga na camera ko. Ano ba yan? So, nabuksan na po siya. Oh, yan. Ayan. Ito, di ba tumaas na? Tapos, ito try natin. Ayaw. One more. Ganun talaga pagbago. Oh, di ba? White siya, pero ayan. Serum. Napakabango. Ang tawag nila dito serum. White cream. So, ayun. Napakabango po niya. Napakatamis. Manamis-namis siya na parang super, super fresh. Pag maglagay ka nito, maghahalimuyak ang iyong bango. And matagal mo na rin po siyang mauubos. I think 1 month. Kung matipid ka, edi more than a month. So, magkano ito? Wait lang po, ha? Ito ay wait lang. 235 pesos. And next, ito naman, proceed tayo sa sabon. So, ito po siya, ayan. GT Brightening C Plus with Glutathione Beauty Soap. 100% no harsh chemicals, no added triclosan, 120 grams. And yun. Ayan. So, nakalagay din sa likod niya yung mga ingredients. Lather soap onto wet skin, wash and rinse truly. So, yun. So, ayan. Buksan po natin siya. Ayan. Bango! Ayan. Yung pagkakulay niya, hindi siya super orange. Dapat orange siya. Akala ko orange dati nung bago ko itong binili. Pero hindi. Para siyang ivory. Ayan. GT. Kita niyo ba? Ayan. So, ang ginagawa ko dito, hinahati ko siya two slice. Ayan. Para matipid. Ayan siya. Ayan. Napakabango! Magkano ba to? Ang haba kasi ng listahan kasi may mga nakahalo dito na iba. Ito ay 96 pesos. 96 pesos. Oh, not bad, diba? And next,
Salamat, magagamit ko na ito bukas. And, ito. Ito ang isa sa mga favorite ko. Intense Hydra Burst Moisturizer and Wrinkle Reducer. So, yan. Ito siya. So, ito yung ginagamit kong moisturizer. Nilalagay ko siya after ko maligo, tapos after ko maghilamos, and after ko maghilamos morning and before bedtime. So, buksan natin siya. Naka-seal. Ayan. Oh, kita nyo. Oh, tapos, ang ganda niya kasi may takip-takip pa siya. Ayan. 1, 2. Oh, di ba? Clear. Hindi niyo makita. Ayan, wag matapon. Ayan. Basta ano siya. Kabango. Yung laman niya, super clear na serum. Ayan. So, minsan, inaabot nito sa akin ng mga 1 month and 1 week. Kasi tipid lang ako maglagay. So, ito naman ay, ano ba tawag dito? Hydra First. Ito ay 235. 235 siya. Diba? And the last is this one. Ito ang isa sa favorite ko din na brand ng GT Brightening C+. So, ayan siya. Maganda ito kasi matagal mo na siyang magagamit and talagang napaka-effective. Pero disclaimer, hindi po tayo lahat pare-parehas ng skin. So, depende sa pH level ng reaction ng skin type mo. Diba? So, ayan. Ito na po yung isa. Tanggalin natin yung plastic. Wait lang. Kasi pag nagpamali ka ng tanggal, masisira yung cover. Parang mali yung tanggal ko. Wala na los na ano na. Ang hirap tanggalin. Wala kasi ako dalang gunting. Oo, okay, finally. Oh, sana hindi siya nasira. So, ayan po siya. GT Brightening C+ with Glutathione Daily Sun Care. So, ito po ay sunscreen. Sunscreen po ito. And, meron po siyang SPF 70. O, diba? Ito, mayroong SPF 20 and ito ay mayroong SPF 70. Kaya gusto ko siya. Tapos, minimize for visibility and paraben free. Para siyang foundation. Alam mo yun, yung super light foundation na kapag hindi mo na kailangan maglagay pa ng foundation kasi ito, sunscreen pa lang, pero para siyang foundation. Kasi yung kulay niya, parang light, parang foundation siya na light lang. And ano siya, ito ay 255 pesos. So, wala, nasira yata yung pag-open ko. Parang hindi, parang mali. So, ayan. Pakita ko sa inyo. So, ito po ang itsura niya. Mali pala. Ayan. O, diba? Ganyan po yung, ano niya, ayan, pagka-cream. So, ayan siya. O, diba? Tapos, kapag nilagay mo yan, para sa basta yung light na foundation, super light, tapos, hayaan mo lang siyang mag-set, tapos, yun na. Maglagay ka na lang ng pulbo, yun na, ready to go, lip tint, eyebrow, yun na. Tapos, super bango. Ayan, diba? Parang nag-smooth siya, and nagpino. At hindi siya malagkit, lightweight lang siya. At hindi siya namumuo. Ayan, antayin mo lang siyang mag-set and then yun na. So, yun lang. So, yun lang yung vlog ko, mga sisi, yung a little bit haul ko and first impression with this para sa inyo. So, kung meron po kayong katanungan, please don't forget to comment down below and sasagutin ko po kayo. So, for now, thank you everyone for watching and for always supporting my vlog. And, yeah, see you on my next vlog. Good night! Bye-bye!